Hello guys, this is Kintulim Burak. Welcome to my vlog. Alam nyo na kung anong background natin. Papunta kami ng hiking. Kaya hanapin namin kung saan ba yung pwede naming i-hike na bundok. Kaya susundan nyo lang kami guys ha. Kaya kung sino pang hindi nakasubscribe dyan, pakisubscribe naman kasi road to 3K subscribers na tayo. Kaya please comment and like and click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload. See you there guys in the mountain, okay? Bye for now. Tara guys. Tara. Ano bang tawag doon? Ha? Let's start kicking. Kicking. Start it. Tingnan natin kung saan, hanggang saan ang hingal. Kasi kaumpisa pa nga lang, nahingal na. Wala kasing warm up. Oo nga eh. Ay dapat ganyan ako kanina. Wala eh, inisip namin yung baon. Pero dahil naligaw sa yung planong bundok na akatin na iba. Nag-change location kami. The spot. Sabagay, hiking din naman ito. Diba? Basta makarating lang kami doon sa paroroonan at doon kami kakain. Yun na yun. Lakas yung tawa. I woke up like this. Parang nakakahingal pala. Wala pa. Isang minuto. Magpahinga yata tayo. Parang ganito sa ano? Sa Quarry Bay. Ganito din siya. Pero may partong rough road. Tawa ka na. Mas magmatahinga. Oo nga eh. Hingal kasi. Ito muna tayo at tubig. And then he told me he invited me over to his place one day. So I brought some cake over and he introduced me to his wife. And he has a lamp in his living room that he's constantly next to every morning. He goes stretch. Tapos na nakainom ng tubig. Nag-energize. Kaya umpisa na naman.
Tara, let's. Oo nga eh. Marunong ka bang tumakbo pag hinabol ka ng aso? Ako tatakot sa kain ko na lang. Sasakyan mo na lang? Oo, habang tumatakbo sa Nasabay ka pa sa bilis, no? Oo nga, ba't nag-ingay nila? Ang grabe. Ito na lang ngayon. Oo. Takot din. Teka lang, may mouth, ano siya? Ano tawag mo? Face na, ano diba? Mm. Kasi may aso dito. Kaya pala. Nagdaking pakyat, sabi ko, oo. So yan, yung daan na yan. Ah. So hindi na yung ano yung ang tawag nito? Burden. Oo nga, di ba? Sabi mo una? Burden. Ano? Para kasi ito ano lang. Daging area ba? Ano mga taga rito? Ayan, pakita mo yung pupuan ng aso. Aso ba yun? Dog. Dog. Anong tawag doon? Dog latrine. Latrine. Buti pa ang dog. Pwedeng huminto at magpupu. Oo, kasi papunta nga yung doon. Pati yung ano, yung sa nam-nam. Ito? Oo, pero pwede ba yan sa ano? Di ba nakalagay lang yan sa yung maintenance? Ha? Na-try mo? Hindi ba? Na-try mo ng mga may ganyan tapos Oo. inaakyat? I-try daw namin to guys. Yan. Papunta doon. Oo. Kaya titingnan. Pero kung hindi ka sure, pwede naman natin direct. Kaya nga eh, kasi nakita ko doon sa yung mga hagdanan ganito, may nakalagay na, this is for maintenance. Wala naman nakalagay dyan. Kasi ang alam ko, middle gap road to, di ba? Lalabas tayo sa ano ba yung isa? Na road din? Sa ano, sa... Road. Oo.
hiking area. Or Hindi ko naisip yan dati. Ngayon ko na. naalin? Yung ganyan ba? Ah. Oh. Now you know na. Ano ba ito? Iikot tayo? Kasi didin na to eh. Ano? Lulso tayo? Ah. Sige, try natin. We share our lovely home, countryside, visitors, and dolphin. Kasi, Yun, oo, no? Ano? So you go down, and if you keep going down, it brings you back around, like Lady McClinty's. Oh. Or you'll see it turn to the left and it brings you back around Middle Gap. Middle Gap, oh. So the one turning this way is probably the quickest. The one going that way is the longer one. The longer one. Oh, Lady McClinty's. okay. Thank you. Bye-bye.